Kuya, parele ko nimo sa may tuntujo. Mamayot na punta? Kapoy man ko. Nagkausap Oo, na tayo oo, kuya. dito. At sinigurado mo sa akin na hindi na ito mauulit. Ha? Kasi ko nang inulit. Ngunit wala pang isang araw matapos tayo mag-usap, Ha? Hey, usap! Saan may nag-usap-usap sa kadlaw? Pataka-taka, mga kuya. nagkaroon muli ng isang insidente. Uy, hala! Saan may nag-aksidente, kuya? Ang takibawa na kita naman susbay. Ang mag-uwikaw gawas diri. Ang pananamantala Masaya pa samantala. Hanggang pasabutan na kay tala-tala. Tala-tala, ako, pero ako nang samantala. malinaw din na nakasaad sa aking rulebook Pamago ko'y pasabasa ng libro ni Muya. Eh, huwag mo kasabutan na. Ano yung libro di ay? Ano yung notes? ikaw ay pinapatawan ko ng forced eviction. Ay, salamat ya. Kagawas sa gado ko, mag-reel sa pugo. Kasi yan na pugo, upload ka buang at to. Salamat kuya, salamat. Salamat sa pagpagawas. Kay kapoy na pugo dire. Init ka do, laay ka do dire. Sige, lamtag. Kanunay ka sa baan mo. Majura.